Hi mga kabsat, tayo nagbabalik muli para sa another serye ng ating pagluluto. At para maiba naman at wag puro karne, manok naman ang ating recipe for today's vlog. Siyempre, sasamahan natin yan ng masustansyang gulay para tayo'y laging healthy. Kaya kung may karne ka ng manok at mga tira-tirang gulay, tara, pasarapin natin yan at gawing masustansyang ulam. Siyempre, bago natin simulan, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe for more videos. A few moments later.
One eternity later.